Paano mo malalaman sino-sino ang nag-stalk o visit sa Facebook profile mo? Hi everyone! Nandito ka na sa channel ko. Make Easy TV. Tips, tricks, tutorials, at iba pa. Wait, intro pasok? Please subscribe and please support each other. Please click the notification below. Please like and share. And comment below basta ikaw support kita. Click ang Google Chrome. Check ang desktop site. Sure na naka-check ang desktop site. I-type ang web.facebook.com/profile.php. Type sa unahan ng https://view-source:. Waiting! Yehey! Ang daming codes, no? Hanapin lang ang 15 digits codes number. Ito ang resulta ng format sa phone ni Realme 5i, sama-sama. Hindi po ito sponsor, baka naman. Sa old phone ko, ito resulta. Naka-organize. Two-way ng format ang pinakita ko kung anong posibleng lalabas sa phone mo. Huli ka! I-click lang ang 15 digits at i-copy. Ito naman yun sa old phone ko. Same lang, i-copy lang ang 15 digits. Mag-open sa Chrome ng new tab. I-type lang ang fb.com. Note, dapat naka-desktop site. I-click lang ang profile. Click ang pencil. Erase hanggang dulo ng slash. I-paste lang ang 15 digits. Shout out kay Jaron Manahan, baka naman. Promote ko na rin po ang kanyang business, Sweet Panda, Sweet Treats and More. Sweet Panda page, palike po, supportahan po natin.
please subscribe, please like and share, and please click the notification bell below and comment below basta ikaw support kita. Kita kits!